Sila kasi. Sa tindahan. H. Maganda ng keto. Ano na gusto ko. Right. Ganito kami kumain.
Mahilig yan kasi Manila mahilig yan siya sa, ano, ayaw niya sa sibuyas. Mahilig sa sibuyas. Siya mahilig sa bell pepper. Ayun. Kung speaking of pagkain, hindi siya kakain ng sibuyas o bawang. Ako naman, pag magluto ako, kaya kulang ng mga decoration, kaya kulang ng